Today. So this video is about drafting geometry, or this is only a review of our draft at sa atong geometry class sa atong previous nga kanang kuana sa atong pag high school or pag atong pag senior high. So kung natin geometry nga class, so medyo refresher lang ni siya ug unsa gyud tong nahitabo adto. Okay. So geometry constructions kay basically ang paggama lagi ni siya og mga shapes no nga perform og mga mo draft og mga shapes niya kibaw ta unsa na ang mga shapes sila unsa na ang pag proper nga pagdraw na nila. So basically mo na ato i-discuss ani nga topic. Okay, so the theory behind the layout of geometric shapes and related constructions is important to confirm that the CAD system performs as expected. So basically ato lang yung ikuan na nga dili ta magsali sa CAD. So kung kibota mo gama sa ani nga mga geometric shapes, kung kibota magama gyud kibota mo draft ani by hand, so basically mas better ni mas madali na to na siya i-translate sa CAD na to. Kibaw man taon-taon sa pagkinamot lang ang pag-CAD sa atong mouse na gamit na to, sa atong keyboard na gamit na to, sa atong mga hotkeys na gamit na to, mas dali na nga atong i-relay na to na sa atong pag-CAD. Kikibaw na mo ta pag-draft sa ato kung magamit tayo mga pencils o mga tech pens. So first, a line is a straight line segment. So this is a line of any given length. So murag straight na siya dapat. So this is a horizontal line and a vertical line. So this is murag from point to point lang na siya basically. Okay, next is a curved line. So this is in the form of an arc with a given center and radius. So curved line nga arc curved line na siya. Okay, kung arc. So na dyan ay center na siya o niya mo draw na siya. Kung imong ilahos ni, kung imong i-extend ni siya, mo draw na siya ta usa ka perfect circle. Okay, next is an irregular curve. This is a curve without a defined radius. So mura na siya og kanang spline lang or bisan unsa ning gigama nimo irregular nga curve. So murag freehand nga paggama lang. Okay. So next, so these are the ang tulo pud nga other characteristics of a line is when there are intersecting lines. So sa usa ka intersecting nga line, ang ato yung duman lang gyud nga ang opposite angle sa niya kay equal. So this angle A and angle A here is equal. Then an angle B here and angle B here is equal. So ang opposite niya nga angle kay equal. Okay? So if this angle right here is uh, 40 degrees, this angle here is also 40 degrees. Okay? So, nato yung mga geometric constraints manana nga nahibaw na to sa atong geometry class, di ba? So, if katong yun ako, nga 40 degrees ni siya, so this line kay 180 man di ba kay straight. So, sure ka nga kini nga line kay 180 minus 40 or 140 degrees. Okay, so obtuse angle na siya. And of course, 140 degrees po na siya. And usa ka circle mo na siya, mo na ang atong 360 degrees kaya circle is 360 degrees man or 2 pi. Okay? And next is ang parallel lines. So lines which are equidistant throughout their length, or these are the lines that would never cross. So equidistant meaning this point of this line to this point of this line is equal to this point of this line to this point of the line. Basta lang kay equidistant ang iyang kung perpendicular lang siya, perpendicular ang atong buhat nga point. Okay, so if this point is perpendicular to this point here, kanang parallel magama, and a point here is also when you draw a point here and perpendicular na siya sa point ani, kung imong magbadlis ka niya mo na siya ang parallel line. So kung sa utak ka ni medyo offset may tawag na niya. So would do have our CAD problem later on ato i-handle na siya pod kay medyo libog pa o unsay boto na to ana no. So next is ang perpendicular lines. So they would intersect at a 90 degree angle. Okay, so mana nga itong perpendicular line. So masabot naman na 90 degrees na siya. So straight na siya ni, straight na siya ni. Okay. Okay. So these are the basic geometric shapes nga ako atong i-discuss or atong i-review ani nga lesson. So first is the angles. So of course angles are from
formed by the intersection of two lines. So mo ni ang two lines nga gipasabot nato. So nag-intersect siya, naka-create siya og angle. So kini mo ni siya. So this is the point of the angle where the point of where the lines meet is called the vertex or the vertex of the angle. So it is measured in decimals, pwede siya in decimals pero pwede po siya in degrees. So na siya degree, minutes and seconds, and of course ang usa ka degree is 60 minutes, ang usa ka minute is 60 seconds. So iba na matana di ba sa atong geometry class. So usa ka straight angle kay 180 degrees of course. Then ang right angle kay 90 degrees, or these are the perpendicular nga mga lines. An acute angle is always less than 90 degrees, and an obtuse angle is greater than 90 degrees. Okay. So triangles. So triangles are formed by three intersecting lines in which they would create three angles. So again, mo na atong layout sa atong triangle, no? So ang height sa atong triangle kay from the vertex of one of vertex of one of the triangles to one of its base. So atong vertex o base perpendicular ni siya dapat. Okay, kini siya. So mo na ang height sa atong triangle. Dapat perpendicular ang atong vertex sa atong base. So 90 degrees na siya, 90 degrees na siya. Okay? So mo na ang height. So ang sum of the interior angles would always equal to 180. So interior angle nga pasabot ani kay kining angle ani. Kining inside ni angles ani. The exterior angle ani of course kay kini. Kana siya. So ang interior angle ani kini. Okay? Oops, sorry. Interior angle kana siya. Okay. So when we name a triangle, there are two ways to name it. So first, kaya vertex method. So we can call this ang capital letter ABC. So if we do capitals sa atong mag-name tawag angle or angle kana mga parts sa angle as sa triangle. Kung capital lang atong buhaton, dapat mo na atong vertex. So vertex method, capital ABC, triangle ABC, dapat nasa uppercase na. When we do the sides, dapat put small letters ang atong gamiton. So triangle ABC, dapat lowercase letters na para ma-represent sa atong side. Okay? So dapat kani ani kung mabuhat ani dapat ang A ani sa sayop ni, no? Ang A ani across kana mura opposite na siya. So ang vertex opposite na sa yang side unta. So ano yung ang A, B diri sa ubos, and C ani. Okay, that's a proper way of naming angles para masabot ang atong vertex o side method. Okay, so of course there are many types of triangles. So first, ang equilateral triangle, which are all the sides are equal. An isosceles triangle, so two sides and two angles are equal. So ang isosceles kay two sides. So if this angle and this side and this side is equal, of course this angle right here is the same for this angle right here, ang opposite nga angle niya. So of course ang atong angle diri would represent how big or how large this side would be man. So mo na kung equal na siya diri duha, ma-isosceles na siya. Sure ka nga 180 minus this 2 ay 2x kay 2 of these angles kay mo na ang atong measurement ani nga angle pod. Okay? So acute scaling triangles has no equal sides or angles. So usually mo ni ang ngani nga case, no, kung magama tawag freehand nga drawing lang, freehand rectangle ngani ang mabuhat na to. So next is obtuse isosceles triangle. So nasa murag side ani nga one interior angle nga greater than 90 degrees. Next is the obtuse scaling, ang obtuse isosceles triangle kay ang iyang greater ang nasa of course ang atong dako nga angle ani kay or greater than 90 degrees kay mo na ang murag medyo taas-taas ang iyang opposite nga side, and this equal yun siya nga diri nga sides diri or diri nga kini nga angles. Okay, so next ang obtuse scaling kay walay equal nga sides and naay usa ka angle nga more than 180.
Then, of course, ang atong right triangle, which is perpendicular ning duha ka sides. Okay, fun fact about right triangles, no? So, of course, the longest side of a right triangle is called the hypotenuse, di ba? So, uh, if we connect the vertices of a right triangle from the center, from the midpoint of the hypotenuse, or the midpoint or the center of the hypotenuse, kana makonect makagama ta og usa ka arc ana or usa ka kung atong ilahos jud magagama ta og usa ka circle ana. So if we have this kining gibawt ato kining ani abutan ni atong ang atong compass o atong pin sa atong compass o atong needle sa atong compass ana atong i-connect ni mga vertices ani makabuhat ta og usa ka half circle or semicircle gani. Yes, siya. Okay, kanya atong ilahos gani makabuhat na tawo na og full nga circle. Okay, ani magagama ta og semicircle or half circle ani. Okay. So quadrilaterals. So quadrilaterals are four-sided polygons that can have equal or unequal sides or interior angles. So the sum of the interior angles is always 360 degrees. So first, of course, kaya atong square or equal ang atong sides ani. Equal ang atong sides sa ka square and nasa 90 degree ang iyang mga internal angle. Next is the rectangles. Ang iyang opposite sides ang equal. Then ang rhomboid. Ang difference lang na niya kay if rhombus mura na siya og tilted or more inclined nga square whereas ang rhomboid kay more inclined nga rectangle. So mo na tawag nga parallelograms. So quadrilateral would become a parallelogram kung iya naa sa mga parallel sides or iya mga sides kay parallel. Whereas or so kining duha ang trapezoid ug trapezium dili na ni siya parallelogram. Dili na po ni siya parallelogram kay iya mga sides kay dili man parallel to each other. Okay? So ang trapezoids they have two parallel sides and a trapezium has no parallel side. So mo na ang atong mga quadrilateral. So next is the regular polygons. Of course, regular polygons are closed figures with at least three sides and any number of other sides. And kung regular siya, kung na-regular nga word, they have equal sides and equal internal angles. So, atong i-name ang mga angles, no? Atong mga sa pangalan ang atong parts sa atong usa ka regular polygon. So, ang atong una tay mga corners ana kining mo na siya kining mo na vertex sa atong kung na angle ani na vertex ana mo na tawag nga corner ang flats kay mo na ang sides niya. So ang usa ka regular polygon kay pwede siya masulod or circumscribed in a circle. So if you have it circumscribed nasa sulod sa usa ka circle. When inscribed makasulod ang usa ka polygon o usa ka circle inside the triangle. So, inscribed gani mo na ang sulod yun sa usa ka polygon. Inscribed circle. Okay, circumscribed, murag encirclean niya ang usa ka polygon. Mo na basically ang difference na niya. Okay. So, again, mo niya mga regular nga polygon samples, triangle, square, pentagon, it has 5 sides. Ang hexagon has 6 sides. And octagon has 8 sides. Okay? So again, regular polygons have equal angles and equal sides. Internal angles at ang pasabot ko na po. Okay. Now is regular solids. So these are constructed of regular polygon surfaces and are regularly called polyhedrons. So ang polyhedron is a solid formed by plane surfaces which ang mga surface kay tawag ana kay mga faces. So ang itong mga solid medyo 3D na ni siya mo na itong pagsabot sa solid. So na siya mga X, Y, and Z nga mga axes. Okay, first ang tetrahedron or 4 triangles, then 6 squares. Ang hexahedron mo ni or pwede na po ni kung 6 squares mo ni ang cube na mo na siya pasabot ani. So octahedron, mga dodecahedron and icosahedron. So example, icosahedron. Okay, so there are 20 triangles with that in that.
So again, review lang ni no, mura ako lang paspason lang pod. The next is the prism. So ends have the same size and of the same shape, polygons and sides that connect the same corresponding corner on the ends of the ends. So first ang mga cube. Okay. So cube, mga right rectangle, right rectangular, mga oblique rectangular, muna siya ang mga sample of mga prism. So, as you can see, gi-represent ang mga hidden lines o broken lines, no? So, dili ni makita yun sa actual nga view. Muna ang i-present na nga na o hidden lines siya. This is the proper way to present ang hidden lines sa atong usa ka object. Okay? So, next kay ang circle. So, this is a closed curve with all points along the curve at an equal distance from a point called the center. So, kining center, so equal din na siya sa mo ang regular, ang perfect na circle or full na circle. So, it has a total of 360 degrees or 2 pi kung radians na siya. Ano niya, ang atong perimeter, atong polygon matawag na to o perimeter, ang mga sides, ang total sides niya circumference po na sa usa ka circle, no? And radius kay mo na ang so ang radius mo ni no ang murag from one side, from a point of on the circle to the center mo na tawag og radius. So kung atong ilahos po yun na mo ng diameter, so murag ang equation na ni jud kay murag twice sa radius kay usa ka diameter, di ba? Kay bao na matatanan na pud sure ko. So when we have a circle nga concentric na siya sa usa ka center or same centers na siya, pero kung eccentric, different centers lang na siya. So not necessarily ay dili pud na mo na tawag og kanang murag wala jud natunong bitaw. So different centers lang na siya. Okay, eccentric. So next, arcs. So these are part of the circumference of the circle. So medyo part lang na siya sa usa ka circle mo na ang arc. So na jud po na center na siya. Then an arc can be identified by a radius, an angle, or a length. Kung moingon ka nga an arc na angle, so kibaw ka unsa ka dak-up po na siya, or pwede arc length na po na niya. Kung na lang kay length po na po. Okay. Now, spheres are three-dimensional and mura sa shape of ball. Mo na ang murag typically ang atong sphere or atong globe or sa atong the planet we live in usa man ka sphere, di ba? So every point on the surface of the sphere is an equidistant from the center. So mura nag-circle siya nga 3D. So mura typically ang sphere yun. Basically ang sphere yun. So next, pyramid prism. So this has a regular polygon shape, base and sides that meet at one point called the vertex. So mura siya o kana to nasa point kini vertex. So ani truncated right curve prism giputulan siya pero mag-abot kina siya kung ilahos. So basically mura na siya. And lastly, ang atong mga tangents. So these are straight or curved lines that touches the circle or arc at only one point. So once lang sila mag-meet. Okay, so murang tangency. So ato makita dire ang kining circle agang line. So kung tangent na siya or 90 degrees na siya or at right angle na siya duha, na siya usa ka point na sa usa ka circle o sa usa ka line, mo na tawag nga point of tangency. So atong i-zoom yun na mo na murag porma niya. Okay? So when we call nga two circles mo tangent pa na siya sa each other, mo na pud niya tong drawing niya. So perpendicular na siyang duha nga line. Okay, kini nga line perpendicular po na ani. So mo na point of tangency nato nga one point lang na na siya sa usa ka circle. Okay? So that mo na yung last slide sa atong drafting geometry. I hope nga na-review ay inyong utok or na-refresh ang atong concept about sa atong mga shapes or sa atong mga geometry shapes tungod ani nga topic. Okay, so thank you sa tanan and have a good day.